Magandang gabi guys. Ito na naman tayo ay tuturo ko na naman sa inyo kung paano magluto ng ginataang kalabasa. Ginataang kalabasa guys, magkayod muna tayo ng niyog para mayroon tayong panggata. So guys, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe ng ating YouTube channel, pa-subscribe na po at marami po kayong matututunan sa aking mga video, lalo na sa mga pagluluto na ganito, matipid pero masarap. Guys, umpisa na tayo sa pagluluto natin ng ginataang kalabasa. Ito ay pagkain pamprobinsya. So, gisa lang natin kunting mantika para panggisa laang ng mga bawang, luya. So guys, unahin sa akin kasi inuuna ko ang luya. Una kong luya kasi medyo kasi yung luya, matigas-tigas yung luya, kaya inuuna ko yung luya. Lutuin lang natin bago sunod natin ang sibuyas. Guys, ito ay budget meal lang ito guys, sa halagang 70 pesos ay wow, ang kalabasa. Sunod natin ang bawang. Ayan guys. Tapos lagyan natin ng kunting sahog guys. Kunting sahog. Na karne. Guys, gisa lang natin guys muna at para guys, lagyan natin ng kunting asin guys para lumasa yung yung karne, para sumipsip ang alat sa karne. Yan guys. Hindi ko sila pag
natin guys na medyo magba-brown na siya, ay ilalagay na natin yung ilalagay na natin yung kalabasa. Yan na guys, so medyo okay na siya. Pagkain pang probinsya, nakakamiss ng kumain ng mga ganito, yung mga pagulay-gulay lang guys. Yan. Guys, to lalagay na natin tong kalabasa guys. Yan. Isa lang na natin. Guys, lagyan natin ng kunting paminta para bumango. Paminta para mabango siya. Yan. Yan guys. Sarap. Sarap ang ginataang kalabasa. Ayan. Lalagay na natin guys yung gata. Ito po yung gata guys, oh. Ito yung gata. Lalagyan na natin ng panggata. Oh my God! Wow! Sarap. Yan, oh. Yan. Yan. Guys, ito huwag niyong kakalimutan, lagyan lang natin ng magic sarap. Ito ang nagpapasarap sa ating mga niluluto. Magic sarap. Hintayin natin tong kumulo guys bago natin titikman. Yan guys. So guys, oh, ang bilis siyang kumulo. Ang bilis ng lutuin guys. Kung sa pangmadalian lang na luto, ay ito, pwede ninyong pangnegosyo ito guys. Pangnegosyo, yung mga nagkakarinderya dyan na medyo tipid nga ito sa budget, pero pag ito bininta mo ay siguradong ikay kikita. Kailangan lang natin guys na palambutin ng kalabasa, kaya takluban muna natin. Guys, tignan na natin kung medyo wow, ang sarap. Sarap naman. Ang ginataan. Ayan, oh. Wow. Sarap. Ngayon guys, titikman natin kung malambot na ho ang pag malambot na po ang kalabasa ay wow, lambot na ho. Oh, tutok mo. Ah. Init pala. Ah. Lagyan natin ng toppings guys na lagyan natin ng pichay guys. Pag ito ay lalatag na natin sa yan ang pichay. Yan guys.
Malapit nang maluto ang kalabasang ginataan. Yan guys. Ating tatakluban. Oh, ha? Ang tutok nga. Masarap po. Sarap. Talagang nakakami sa mga gantong ulam. Yan guys. Itong ating ginataang kalabasa ay luto na ho. Ngayon hihintayin din natin maluto itong isda. Yan ang kapartner ng ulam natin. Yan, magpiprito tayo ng isda. Yan, pagkatapos na tayong magprito ng isda bago tayo kakain. Yan. Kain na tayo guys. Ito na po ang finished product ng ginataang kalabasa. Ito ang kapares niya. Ito, prinitong isda. Kain na tayo guys. Sarap.